Yan na yung baboy na kakatayin. Panghanda. Galing na Vilma. Galing na. Yan po, good morning, good morning, good morning. At mag-akot na tayo ng mga gamit dito. Kasi yun nga, tayo magluluto dun sa kila Kuya Noli kasi pista bukas, disperas ngayon. Ang dating gawi, yung mga gamit dito sa akin ay dadalhin ko doon. Bali galing na ako dun sa kanila. Nandun na yung baboy na kakatayin. At yun, walang ang gamit dun kasi yung planggana, mga lutuan. May kaldero na dun sa Talyasi. Tapos di pa wala pang mainit na tubig para makatay yung baboy. Ito yung gamit ko, dadaling ko na doon. Saka yung mga planggana ko na pagmamarinitan. Tapos yung isa kong gatungan, dadaling ko na doon. Ito blower, nabubulok na yung blower ko. Tanggalan ko muna ng dumi. At nag-alok din ako ng kasama ko para may katulong tayo din sa pagluluto. Asawa ko naglilinis, huhugas. Painumin mo na yung alaga mo. Kinargan ng mga gamit. Ito na. Tagatiunan ngawan. Tagitian ngawan.
Nandito na kami sa bahay nila, Kuya Noli. Ay. Oh, bago. Ay. Lamit na lang tubig. Init na ng tubig si tatay. Yan na yung baboy na kakatayin. Panghanda. Tapos na kaming magkatay. Naglilinis na ng mga bituka para sa dinugan. Ayun yung karne. Moy. Yun, tapos na kaming maglinis at nakapagkatay na. Ito na. Pinapakuluan na yung mga bituka para sa dinuguan. Ito tutustusin. Tostado. For Alfonso. Sabi ni tatay. Pulutan daw mamaya. Sarap nito. Mga gagawing chicharong bulaklak. Anghang. Kilaw, kinilaw ni tatay.